Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, ayun, mayroon lang akong gagawin, no, kasi mayroon kaming pa-contest yung sa team namin po. Ngayon, maggagawa kami ng mga kalukuhan, yung fashion show ba, yun. Ngayon, ang gagawin ko, wala kasi yung maisip na costume kaya dahon ng saging na lang yung ko, pinaka-costume ko, kailangan naka-bikini daw. Ngayon, ito na lang yung gagawin kong costume, yung pagtatapal ko sa ko. Ayun guys, abangan na lang natin kung anong gagawin sa ko. May costume kasi unique kaiba. Pero try ko lang kung magandang gagawin. Okay. Alright. Yan. Ayun, so guys, ito gagawin ko ng pang-tapal dito sa ko. Ito yung gagawin ko. Ayun, kasi meron kaming pagandahan ng costume na rin siguro ito. Sabi ko na nga putol, nawaumalit tayo dito. Pero pwede ito siguro, talian na lang. Ano lang ang tali. Ito pa. Talian ko na lang, no? Talian ko na, no? O, tali na lang.
sa mga palabas. Yung tagagawa. Ano nga, yung... Ayun, palitan mo na. Oo. Palitan mo na. Yung sounds. Ito na nga. Nakatayo na yan. Tayo. Oo, kasi pang ano na yun, no? Hindi, pang premiere mo na eh. Paano magpasunod? Wala pa, stop mo muna.